The moment of truth, tingnan natin. Okay, 1, 2, 3. So ayan mga boss, nakita nyo, 1 click siya. So okay na, ibig sabihin success yung ginawa nating paglilinis. Yun mga boss, share ko muna sa inyo itong gagawin ko ngayong linggo, kasi matagal siya mag start sa umaga na umabot sa punto na naloba talaga yung battery ko, as in drain talaga, walang natira. So buti na lang meron akong charger, nag-charge muna ako ng sandali, mga 30 minutes bago ko na pa-start ulit. Pero matagal pa rin mag-start kasi palyado nga, napakaitim ng usok na binubuga, tapos pag lumabas na yung usok na maitim, saka natitino yung andar. Ay, natanggal ko na yung mga filter, yung dalawang fuel filter niya, yung isa sa baba, yung mahaba, yung water separator, tapos yung fuel filter dito sa taas, natanggal ko na. So bali, ito na yung dalawang fuel filter. Ito yung sa taas, hindi ko pa siya nabubuksan, pero sigurado ko madumi na yan. Pero hindi pa lang matagal yan, siguro mga 2 months ko pa lang pinalitan yan. Ito talaga yung marumi, water separator. Pero kung makikita nyo, napakarumi talaga nung nilabas niya. Ayan yan, marumi tapos may tubig pa. Yan, napakarumi talaga. Ayan kasama pa yan dun sa lumabas sa kanya. Parang meron kasamang buhok Hindi ko alam kung paano ba napasok yung buhok niyan. Lilinisin muna natin mga boss, tapos titingnan natin kung titino ba yung minor. So bali, ito na mga boss yung water separator. Tatanggalin ko siya dito sa pump niya. So kung nagtataka kayo, tatanong kayo bakit merong goma, nilagyan ko ng goma kasi hindi magkasya yung itong filter wrench ko, hindi siya magamit kasi maiksi, hindi makaabot dito. So bali, hindi magagamit to ng maigi, kaya nilagyan ko yan. Tapos gagawin natin old school, ginagawa ng mga datihang mekaniko, screw, tsaka itong yata to, pan belt yata to ng washing machine. Try natin kung mabubuksan natin. So ayan na boss, natanggalan natin. Ayan, kung makikita nyo, marumi talaga siya. Ayan parang nagpuputik. So kailangan natin talagang ilinisan ng mabuti to. Barado siya ng mga dumi. Lilinisan muna natin mga boss. Ayan pa mga boss, binuksan ko na rin pati yung oil filter, fuel filter pala. Kasi ito yung lumabas sa kanya medyo marumi rin. Kaya nilinisan ko na lang muna. Pero hindi ko muna papalitan kasi 2 buwan pa lang to O 2 buwan pa lang to, tsaka mahal to. Tsaka walang nabibili dito nito sa amin. So kung papalitan ko, hindi ko ito ikakabit. Hindi ako makakabiyahe bukas. Kaya lilinisan ko na lang muna. Yung water separator pala yan. Yan, nalinisan ko na yung water separator. Kakabit na lang natin yan mamaya. So lilinisan ko muna tong fuel filter. So ito na mga boss, malinis na siya yung water separator. Babalik na natin, bubuhin na natin, tapos kakabit na natin doon. Dahan lang, kakamayin lang natin. Hindi na natin gagamitan ng wrench. Hindi ko muna tinanggal yung goma para makapit sa kamay. So ito na mga boss, kapit na natin. Unahin muna natin tong water separator kasi nasa ilalim siya. Ito muna unahin natin. Unahin muna natin tong sensor kasi mahirap na itong ikabit pag nasa ilalim na.
Baka hindi ko natin na wire. Sulit sana. Ayan na siya. Bali, higpitan lang natin tong dalawang tornilyo. Yan. D12. D12 na tornilyo. Gagamit tayo ng socket. Itong fuel filter, madali na lang naman itong ikabit kasi nandito na lang naman siya sa taas. Kasi itong galing sa ating separator. So mga boss, okay na lahat. Naikabit ko na fuel filter tsaka water separator. So this is the moment of truth. Tingnan natin kung success ba yung ginawa natin. Sana naman success mga boss, kasi pawis na ako. Tsaka nagugutom na rin ako. So sana naman success. Okay, take one. Neutral. Okay. Ayun mga boss, diba? Galing oh, one click lang. Hindi ko pa binababaan yung minor niyan. So ayun mga boss, kung nakita nyo, one click andar agad siya. Hindi kagaya nung nakaraan na pinipihitan ko pa, kailangan ko pang itaas yung minor. Bali pinipihit ko pa ng bali 6 na pihit pa para tumaas yung minor niya, kasi kung hindi talaga siya andar. Tapos kahit pinihitan ko na siya, tinasan ko na siya, kusang bumababa. So hindi stable yung minor niya. So ito naman siguro okay na, kung nakita nyo naman, bali one click siya, diba? Kahit mababa yung minor. Diba? So observe natin ng konti. So ayan mga boss, halos siguro mga 30 minutes na siyang tumatakbo. Hindi naman bumababa yung minor niya. So ibig sabihin tama yung ginawa natin. So susubukan ko muna, papatayin ko, tapos i-on ko ulit. Tingnan natin kung magwawang click ulit siya. So ayan, papatayin muna natin. Ayan. Pinatay muna natin, tapos try natin kung magwawang click ulit siya. So bali halos 30 minutes na yon kanina, kasi natapos ko nang iligpit lahat ng gamit. Hindi naman bumababa yung minor niya. So try natin kung magwawang click ulit siya. Okay, the moment of truth, tingnan natin. Okay, 1, 2, 3. So ayan mga boss, nakita nyo, one click siya. So okay na, ibig sabihin success yung ginawa nating paglilinis ng ng fuel filter tsaka water separator. So papatayin na ulit natin kasi alam nyo naman, mahal yung crudo. Okay, para sa video natin ngayon, yun lang muna. Sana po ay nakatulong tayo. Sana po ay may natutunan kayo, kahit mga basic troubleshooting lang para sa ating mga sasakyan, na hindi na natin kailangang tumakbo sa mekaniko o gumastos ng malaki para maipaayos yung mga sira ng ating sasakyan. Minsan lang talaga, kailangan lang talaga na umpisahan, kailangan lang ng konting sipag. Kasi nga kung hindi na umpisahan, parang tinatamad din tayong gumawa. Lalo na kagaya ko, wala akong gamit. Nanghihiram pa ako ng gamit para makagawa lang. So buti na lang nakahiram ako kahapon, kaya nagawa natin. So yun lang mga boss, ride safe lang sa ating lahat. Ingat lang sa pagmamaneho, ingat sa daan.